Okay, so ganito lang kasimple yung QTP indicator. Hintayin nyo lang yung current price na matouch niya yung mga lines na yan. Kapag natouch niya yung red line, it's a signal to click down, kaya siya D. And kapag natouch niya naman yung green line, click up, kaya siya U. So, ganyan lang kasimple. Yung lines na yan, nag-automatic yan na, na lumilipat siya to create new entries. So, ganyan lang. Di ka na mag-iisip, iintayin mo na lang na matouch yung mga lines na yan. So, itong indicator na to, I can share it with you via screen sharing here on Telegram. You'll need two devices, isang pang chart viewing, preferably a laptop or desktop. Pwede nyo rin namang itry sa phone nyo, if kaya naman, try nyo rin. Pwede sa tablet or iPad. Itry nyo na lang din kung saan nyo mas makikita ang indicator. And then, yung isa for your entry, pwede phone na yon. Ganito kasi itsura niyan kapag in-screen share ko. Ayan, huwag kayong maguguluhan ha. 6 na chart yan for 6 assets or pair. Dito nyo makikita yung pair, Euro USD, Gold, Australian Dollar, or AUD USD. Ginawa ko yung 6 na chart para makapili kayo anong asset yung gusto nyo entryhan. Para di na kayo maghintay ng matagal. Actually, pwede pa yan 8 windows pero 6 muna tayo. Tignan nyo na lang kung anong pair yung malapit niya na matouch yung line. Hindi na kayo mag-iisip dyan, hindi na kayo mag-a-analyze yung market. Galingan nyo na lang sa pag-spot kung ano dyan yung matatouch yung lines. Kaya kung napansin nyo sa mga post ko nung nagtatest ako ng indicator, is iba-ibang asset or pair in a very short time, like 10 to 15 minutes lang. Kasi 6 na chart yung tinitignan ko. So, saan dyan yung mga valid for entries? So, ganito yan. Basta makita nyo yung current price, nasa gitna ng dalawang lines. Katulad nitong tatlong to sa taas. Yung current price, nakita nyo, nasa gitna, ba diba? So, kung ano yung matouch nyo dyan na lines, yun ang entryhan nyo. Makakakita kasi kayo sa chart, ganito siya. Example, nakita nyo to, magkadikit yung line. So, hindi yan valid entryhan. Skip nyo yung market or intayin nyo na maghiwala yan and mapunta yung price sa gitna para meron kayong option to click down or up. Mabilis lang naman mag-move yung lines na yan kasi 1 minute candle lang naman tayo. Then, makakakita rin kayo sa chart na ganito, yung current price lagpas na sa lines. So, hindi din yan valid for entry. Either skip it or wait nyo na mapunta sa gitna yung price, okay? So, clear tayo dyan na basta ang entryhan nyo lang is yung current price or yung candle, dapat nasa gitna siya ng red and green line. Huwag na kayong mag-overthink sa mga nakikita nyo na lines na magkadikit or nalagpasan na yung lines or masyadong magkalayo yung lines. Kaya ako nag-display ng 6 na chart para meron kayong option, ano yung para sa inyo, madaling entryhan. Okay, so since we're using Olimtrade as our broker and yung indicator is naka-install sa ibang platform with different broker, mapapansin nyo minsan hindi sabay yung galaw ng candle. Hindi siya synchronized. Pero malit lang naman ang difference. Pitik lang ng candle yung hindi sabay. But they are all connected in real market. Kahit sa ibang broker, mag-open kayo ng MT5 or TradingView, hindi sabay-sabay yung mga yan. I-search nyo na lang kung bakit. Minsan, mapapansin nyo mabagal yung isa, parang hindi gumagalaw, so huwag kayong mag-worry. Kahit sino sa kanila ang mauna na makatouch nung line, entryhan nyo, kasi 1 minute naman tayo. Kung una nyong nakitaan ng touch ng line si Olimtrade, entryhan nyo. If nauna si indicator chart, mag-entry pa rin kayo, okay? Bigyan ko kayo ng example. So, sa gold tayo. Ito yung chart na may indicator, ito yung cellphone ko, dito ka nag-entry. So, yung price, nasa gitna ng 2 lines. So, it's valid for entry. I'm waiting na matouch na yung red line. Then, magsasell ako or down. So, kung mapansin nyo, hindi sabay na sabay yung candle. So, okay lang yan. Kasi 1 minute naman yung expiry natin. So, kahit sino sa dalawang chart na yan ang maunang makatouch ng line, entryhan nyo. Ayan, medyo nalito ako ng entry. Okay lang yan kasi nasa 1 minute time frame naman tayo.
So, ayan, win ako dyan. Ganyan lang siya kasimple, pero syempre, katulad ng lagi ko sinasabi, walang 100% winning rate na strategy or any indicator. Meron pa ring losses. And of course, ang pinaka-importante sa lahat, ang discipline. Andito lang ako to remind you about your discipline, but it's entirely up to you. I can share this indicator for like 1 hour or 2 to 3 times a day, kahit every day okay lang. But yun na nga, your discipline, hindi ko kayo makokontrol sa discipline nyo. Forex pair lang ang pwede dito, 1 minute time frame, Monday to Friday, 1 p.m. onwards.